days off and know where we gotta be. So why don't we hop in that jalopy of ours and go see what's out there to see? Tay, magandang hapon. Anong pangalan niyo po, tatay? Rodi po. Rodi? Ilang taon na po kayo? 82. Wow, 82! 82. 82. Pero parang ang lakas mo pa. Di, exercise lagi dahil nakabike. Saan po kayo nakatira? Yan o. Dyan? Bali, sinong kasama mo dyan? Hello. Patay na asawa ko. Okay. Pero, sariling bahay mo yan? Hindi o, naungupan lang o. Naupa ko sa lupa. Bali, kung babalikan kita, anong araw na nandyan ka? Baka Araw-araw. Araw-araw nandyan ka. Okay. Bali, mag-isa ka lang. May anak po ba kayo? Ha? May anak po ba kayo? May anak ko pero puro may asawa na. May asawa na sila. So, anong pinagkakakitaan mo, tatay? Yan o, sa gulay. Nagugulay ka? Yan, mga tanong siguro. Kangkong. Yung kangkong dyan. O, Yan lang yung pinagkakakitaan mo. So, bali, ilan yung kinikita mo sa isang araw? ako kumisan, hindi para pareho. Na 150. Sa isang araw. Saan mo dinadala yung mga kangkong? Dyan sa tindahan. Pagtas. So, yun pala. Taga dito talaga kayo, tay? Bicol po ako. Bicol, Oragon. Ang daming mga taga Bicol din na Naga. At taga Naga ka? Ayan. May kaibigan din ako sa Naga. Tay, may may ibibigay ako sa'yo. Maraming salamat po. Limang Bili sana ako bigas dyan. Sakto-sakto. Ayan. Si tatay po mga kaagapay 82 pero mas parang malakas pa. Taga saan ba kayo? Ako taga dito lang din sa Tansa, bago lang din ako nalipat dito. So yun nga, nag-ano kami, nag-ikot-ikot nga kami, naghahanap kami ng mabibigyan ng mga bigas, mga katulad nyo, mga matatanda na, walang kaya sa buhay. Yun. Yun nga, nakita ka namin, sabi nun, si tatay parang, may edad na tsaka walang. Yung iba, usin ko lang. Takay na. Pero ikaw parang malakas ka pa. Malakas po. Kasi nagbabike din siya. Sa'yo ba yung bike? Oo. Mabuti naman Pero araw nagbabike ako. Maganda yan, exercise din. din. Kasi ng kangkong, dinadala ko doon. Sige lang tay, baka makabalik ako dito. Ayan mga kaagapay, sigurado mababalikan ka namin tatay ako. Rodi. Tatay Rudy. Banaal, Tagalog ko. Banaal. Madaay. Ayan, si tatay po taga Naga people din. And ito nga, nandito siya sa Tansa, Cavite. Yun, katanging lang po, pagtatanim ng kangkong gulay. Yun lang ba yung tinatanim mo, kangkong lang? Kangkong, tapos gabi, Talong. talong. So, ang kumbaga parang araw-araw na kinikita ni tatay, Araw-araw niyo ko nakikita dito. ay yung kinikita mo araw-araw. Ay, hindi para pareho. Kumisan, 150, kumisan, 100. So yun nga, saktong-sakto kasi nga bibili daw siya ng bigas. So buti na lang nakita ka namin. So asahan mo tayo, baka makabalik ako. Hindi man bukas, sa mga susunod na araw. Sige, yun na lang siguro nga sa ngayon, pero makakabalik ako. Pero hindi ko ipa-promise tatay na bukas ako makakabalik. Minsan nung binibigyan ako ng bigas, mga taga-truck dyan, ay ipagkadigan ako. Minsan bibigyan ako ng 5 kilo,
Tapos nahingi sa akin ang gulay na ganito. Parang may ano. Ay, baka maghingi din ako ng kangkong. Hindi, joke lang tatay. Pero, ito lang tayo, baka makabalik ako sa susunod na araw. Anong pangalan nyo? Kaagapay po. Nakagapay. Opo. Kami po ng kaibigan ko ito, mga kaibigan ko, ay nag-ikot-ikot po dito. Nakaabot na kami ng ng ibang lugar din. Batangas. O Batangas. Sa Batangas. Tsaka dati rin ako taga Maynila. Doon din ako dati Ako, nung malakas pa ako, ang trabaho ko sa Dir. sa Talir. Almasura, truck body builder. Tatero ako, welder. Ngayon, may na pag Pandinig. Siyempre, 82 na eh. Mm. So, pasalamat pa rin yung mga tao na umaabot ngayon ng 82. Kasi talagang sa panahon na yun, mahirap na. Oo. So, yun mga kaagapay, siya po si tatay at sana sa mga gusto pang magpaabot din ng tulong kay tatay, pwede niyo po akong i-contact, i-PM sa aking Facebook page, Kaagapay TV, and makakarating po kay tatay. At saka, yun nga tayo, ang masasabi ko, makakabalik ako dito, pero hindi pa bukas sa susunod na araw. Maraming salamat po. Opo, walang anuman po yun. Isang mapagpalang araw mga kaagapay, ayun, so yun na nga, may napanood po natin ang kwento ni tatay, and siyempre medyo parang bitin po tayo sa aming kwentuhan ni tatay, pero babalikan ko po si tatay. Ayan, mag-ano pa ako ng may abot natin sa kanya na pwedeng damit or mga kape, ganon. Siyempre kasi ang dala lang po namin ay bigas. Ayan, so babalikan ko po si tatay kasi medyo malapit-lapit lang siya sa amin dito lang din sa Tansa. Ayan. And yun, maraming salamat din po sa Team Blessings po dahil po sa kanila, ayan, rin po tayo, nakakapag paabot ng tulong sa ating mga kababayan. And po sa inyo, sabay-sabay po tayong nakakatulong. Hindi lang po kami, kundi dahil din po sa inyo. Mega love shoutout po sa Team Blessings na sinusuportahan po kami ng aking partner, ayan, si KG27. Maraming salamat po sa inyo. And abangan nyo po, babalikan ko po si tatay. Ayan, sana maging okay ang lahat. Wala pong magbalakid ang humarang po sa atin. Kasi yun nga, kahit ako bitin po kami sa aming pag-uusap, and babalikan ko po siya para mas maano pa natin yung kwento ng kanyang buhay. Yun nga, taga Naga, Camarines Sur, and solo din po siya sa buhay. So next vlog ko, ayan, pag nabalikan ko siya, papakita ko sa inyo yung tinitirahan niya, kasi hindi po namin napuntahan kasi malayo po siya sa kalsada, and nagmamadali din po kami kasi paulan na po. Opo. So hindi na namin napuntahan yung bahay niya, pero babalikan ko po yun, and susulungin natin yung area po niya na doon sa gitna ng bukid. So pupuntahan natin yun para mas maan pa natin yung kwento ni tatay, kasi sa totoo lang 82 daw siya, tapos napansin ko nga mas malakas na si tatay. So yun nga, sabi niya, dahil nga daw lagi siyang nag-exercise at nagbabike, so malaking tulong din po yun sa mga may edad na nag-exercise. So isa din po yan sa sekreto para hindi tayo agad tumanda. And mapapansin nyo si tatay, parang masayahin siyang kausap, and siyempre lagi din yung mga kinakain siguro ay yung mga tinatanim niya, mga kangkong, di ba? So talagang healthy si tatay. So yun, maraming salamat, and abangan nyo po, babalikan po natin siya.
thank you po sa lahat ng mga viewers po natin. Ayan, sa YouTube at saka sa Facebook page. Ayan, sa mga hindi pa po nakapollow sa aking Facebook page, Kaagapay TV po. Ayan ang ating bagong page kasi nga nagka-problema yung page po natin na Kaagapay. Ayan, sana po masuportahan niyo po Kaagapay TV. Ayan, maraming salamat po. God bless po. Ingat po tayong lahat.